Guys, mag-live po tayo. Kung wala po sa... Guys, paalala lang. Pag ma... Shoutout po sa viewers natin. Pasensya na po, nag-end po yung ating stream. Pasensya na po, Sir Clyde. Okay na po yung stream natin, okay na. Nag-ano po siya, nawala po eh. Pasensya na po, sa kanya. Pasensya na po, Sir Clyde. Oh. Lang yung background. Shoutout sa ating 18 viewers. Makikishare na po ang ating, share nyo lang po ang ating stream para manalo kayo sa load. YouTube mo. Parang may boy, maganda pangat boy. Hindi nga. Dito sa Instagram. Hindi may nyo. Kailangan mo ilayo yun. Para maganda-ganda yung ating stream. Lalayo mo nga yan. Mga lads, request kayo ng music natin. Sige. Dito na. Para ano, Lads, sa'yo sa palagi mo mananalo dito sa dalawa. Makakabawi ba o papatuloy na ang ano? Siguro. Ano yung kaping matapang? Hindi na makabawi sa kaping matapang.
Control boy, control mo. Sorry mga lod. Kami natin itong dalawang magkukulitan eh. Naglalag po yung ating ano, swing. Uy! Ha? Nagkita din. Tapos mo lang ano, tournament. Oo nga, lod. Nag-vlog po yung ating swing. Nagkita sa akin. Sino kayo makaka-first blood dito? Oh? First blood. Oh, sa'yo. Pwede daw. Hindi na, lag. Parang mabigla. Ay, ganito mga karami niya. Eto yun. Na. Wala. Mitya. Nanya ko tayo sa'yo. Ang pinupus niya ni Chu yung ano? Yung kalaban? Oo, baka naman. Coffee. Coffee. Tapos yung top lane. Ito naman, no, si Makotos yung madedit ng ano, ito pra. Tapos din ano, ang bot lane. Lang kinikilig, ito na, niyakap mo tuloy. Stoppable. Diba? Nagkabakbakan na.
Hindi natin nakita mga lord. Shoutout po kay Jamil Pineda. Shoutout po si Choco. Shoutout din po kay Choco. Ang dami ng ito ng show. Bakit ngayon? Shoutout po kay Leonard Alday. Shoutout sa'yo, pre. Joshua Mendoza. Ikatanong nagtatas bakit na Shoutout po kay Leonard Alday. Shoutout sa'yo, pre. Joshua Mendoza. Shoutout po kay Christian. Christian J. Francis. Shoutout sa'yo. At Classmate. shoutout din po kay Lolito. Shoutout po din sa mga viewers natin. Nakikishare na lang po. Sabay lagay ng comment and paka-like na lang din po ng ating stream. Tatartan na ulit po ang ating code. Shoutout po. Nakuha na ni Claudine Tartel, oh. Pinasok na yun yung base. Yan. Saka yung kiwi sa Claude. Sakit na ng Claude, oh. Yan. Wala pa po yung napopos yung blue team natin. Ano kay Jamil at saka kay Choco. Dapat pag-usapan nyo yan para hindi makipawin mo. Tapos na naman po. Siguro, pagtawag na lang po yung sa blue team natin. Wow, ganda ng set ng Cobra doon, ah. Pero wala pa rin. Gawin talaga tong red team. Shotgun yung cloud natin doon, mga lot. Namang yung red team natin, sa Pera at sa kill, pakita push. Makakapos yata po enjoy natin dito sa bot lane. Score po natin ay 1-0. Yung po natin na favor of Barako.
Alam ko, maging lord na ang ating ano. Sakit ng cloud natin mga lord. First ko yung main lane ng ano, red team, nakakabawi po sa blue team. Palaban talaga itong cloud na to. Ito yung XB. Yun, Chu, pinupus na pala yung ano. What? Naglo-lord na po yung red team. Nakuha na po ni Claude. Nagpapasok na naman. Backlash na naman dito. Natakas si Q kung yung nakatakas niya. Ito naman si Claude, oh. Tatapusin na yata ng red team. Pilit tinatapos ng red team. Hindi natin kung matatapos talaga to. Ano nga, parang di kaya, ha? Ganun best ang blue team, ha? Hindi talaga matapos. Kakabawi yata ang ano. Shout out kay Leonard Abad. Lord giveaway. Tatapusin yata. Tapos nito mga lords. All one yung score natin. Congrats, right? All one. Score natin mga lords. O nga pala lords, share lang po na sa ang ating stream para manalo sa lord.
Jay, parang mo cellphone mo. Parang mo cellphone mo. Ikaw na dito. No. Hindi ako para dyan. Ano ka ba? Meron pa rin. Yes, sir. Mag-play muna tayo mga lods. Sa nalot po tayo, lods. Ano ito yung ano, anong kalaban? Kapindara ko saan? Rehabilitizer. Sino ito ang rehabilitizer? Ano yung rehabilitizer? Low. Okay. Kasi naman ako dito. Tapos na Siya na makasama sa semifinals. mga lods, kung sino po sa dalawang manalo ngayon, sila po yung makakasama sa semifinals. All one po yung ating score. Nakabawi yung ano eh. Peng Barako. Hindi, isa. Rehabilitizer. Nakabawi po yung ating rehabilitizer. Nakapasok ka na dun sa ano? May Shout out po kay Leonel Alday ng Pinas. Ang bilis ah. Wala. Wala po 5 minutes na match ka agad. Anong gagawin din? Anong gagawin din? Mga lods, share lang po ng share ang ating stream para lalong dumama yung ating viewers. Pati shoutout na rin po sa ating mga viewers. At pagkatapos na to, lods, magpaparoleta na tayo. Kung sino po yung mananalo sa ating 200 load. Sana ba si Leonel Alday? Na-shoutout ka na yun. Shoutout po kay Leonel Alday. Tingnan lang po natin kung kasali po kayo sa Ruleta. Kasali daw po kayo, sir. Hintayin na lang po natin matapos to para makapili na tayo kung sino makakabunot sa 200 load.
Magkano ba tayo ng hot choco? Titimpla? Oo. Pero kung bababa kayo, magkadyo kayo. No, welcome, Alday. Shoutout po kay Camille. Share na lang po yung ating stream, mga lods. Shoutout sa pinsan o kapatid ni Plumantes, si Camille Plumantes. Shoutout sa iyo, idol. Saludo sa inyo. Shoutout sa nanay ni Evo Plumantes, ni Aldrin Plumantes. Shoutout, pagaling po kayo. Shoutout po, Nay. Pagayin po kayo. Shoutout para sa mga pinsan ko sa Paranaque. Shoutout sa inyo, MC, tapos sa kapatid ko, Ramel, tapos sa tiyahin ko sa Paranaque. Shoutout sa iyo, Mayora. Mayora ng Paranaque. Ansa po sa iyo. Shoutout po sa inyo, Nay. Shoutout po sa family Patenyo. Lods, hintayin na lang po natin last game na po to. Pagkatapos po to, Lods, magro-roleta na tayo. Sino kaya sa palagay nyo mga Lods ang mananalo? Shoutout Dave. Shoutout sa tropa kong engineer dyan. Shoutout sa iyo, Dave. Hands up po sa iyo kahit may problema ako. Ikaw yung palagi yung nalalapitan ko. Hands up sa iyo. Stay strong po tayo. Para sa mga tropa kong mga sumusuporta sa akin, maraming salamat po. Maraming salamat sa iyo, Lex. Tropa. Shoutout sa iyo, Tuloy na Christopher. kaibigan kita. Sa kandadaan niya yan. Shoutout sa online rambulan. At kung sino po mananalo dito, siya po yung makakasasa sa semifinal. Tapos po, magpaparolet na tayo pagkatapos nito mga Lods. Lods, mga idol ko dyan, mga viewers ko. Sa day 5 pala natin, mayroon tayong pa skin giveaway tayo. Skin na tayo, pare. Skin giveaway. Skin giveaway na tayo. Yan ang maganda mga Lods. Kaya, share lang po ng share ang ating stream. Keep watching lang. Hindi ka na mahulog dun si Silvano. First blood yata to mga Lods. Lods. Kakainitin to sa mid lane. Yan na ng ating 200 ms. Natin, ang hinalag sa mga signal natin, Lods. Masyadong naglalag ng konti. Yun, babawi yata. Bumawi. Bumawi si Selena. Yung pa, tinawanan ko.
Pinasok mo naman dito sa blue buff. Patay si Uranus. Tingnan natin dito mga lods. Nagtatarsa na dito yung ano. Doon ba ako ba ito? Dutin? Yung brako. Ano ba ng tao ko na? Dutin? Oo. Version niya. Hindi ka rin brako. Hindi nga pala. Itong kabila ako itong brako. Pupush na yan si Uranus dito sa ano eh. Both game. Online. Ang pagkatapos mga lods ruleta na tayo. Para yung kanina pa ating paghihintay. Ma Tingnan natin man dito. Shoutout sa'yo, A. Scorpio. So, nang ganyan si Rena dito mga lods Magti-triple kill pa yata Ayan lods. Triple kill. Sigurado push na rin tong ano eh. Top lane ng Kapeng Barako. Shoutout po sa'yo Camille. Pati yung kay Rivera. Shoutout na sa'yo. Masyado nagkakainitan mga lods dito Hindi mapatay-patay si ano. Shoutout ulit sa tropa kong engineer dyan. Shoutout sa'yo, Dave. Sana pagbalik ko sa Paranaque, magpapamilk ka ulit. Shoutout ulit sa mga admin natin dyan at sa pinakamamahal nating sponsor, si Gian J. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Evo. Shoutout sa'yo, Ice. Maraming salamat po sa tournament na to. Ako yung kinuha yung streamer pero kahit lag pero palag pa rin tayo, Lord. Stay strong. Stay strong lang. Shoutout sa'yo Maxine. Rush. Shoutout na rin sa'yo Joseph. Push na po ng Kapeng Barako yung top. Shoutout kay Maxine, crush ni Joseph. Dave. Dave ba? Crush ni Dave. Dito nagkakainitan sa top Killing spree na yung Claude natin. Makakabawi. Ito yung pinaka-importanting shoutout, pre. Tangina. Shoutout sa Push na po yung live-in ko tapos sa crush ko na babae. Pero hindi kami. Shoutout sa Angelica. Tingnan natin kung magagit. Depth nito. Push na rin yata na Silvano. Nakakabawi pa yung Kapeng Barako natin dito.
Itong tournament po natin mga idol, online tournament po to. Wala pong binabayaran yung each team nila. Walang binabayaran yung captain. Pero, may chance po sila manalo. Hindi ko po, mamaya ko po sasabihin yung magkano yung price ng team nila. Mamaya ako sasabihin kung magkano yung price ng champion. Pero, itong tournament na po to, wala pong babayaran. Free lang po yun. Tanga na mga lods, makakabawi po yung blue team natin dito. Shoutout nga pala kay G&J ulit. Si G&J po yung ating sponsor sa tournament na to. Maraming salamat po, idol. Shoutout po sa'yo, Lods. Thank you sa tournament. Shoutout kay Jamil. Wala pa akong mabibigyan na advice kasi loyal po kasi ako. At saka, laylo muna tayo sa Love Life. ML first. And life muna tayo mga Lods. Ang kabawi po yung red team natin dito. Mga Lods. Yung si Ranos, push lang ang push sa bot lane ah. Hindi napapansin ng blue team. Nag-lord niya yung copy ko. Yung barako. Patingin natin sa double to nung press tank ko. So, Shoutout nga pala sa pinakamamahal kong babae, Angelica Lazaro. ngayon, nakuha po ng copy barako. Kaping barako. Yung lord po. Mamaya po, may kita nyo po yung admin ko at saka yung gallery ko. Yung lollipop po natin, mga lods. Yung lollipop makikita natin, pero loyal tayo loyal tayo. Nakakabawi po sa push. Yung red team natin to mga lods. Para pala kay Jamil, shoutout sa Jamil. Advice ko lang pre, kausapin mo ng maayos. Si Choco. Choco Mocho. Wait na natin sa bot oh. Tangin na. Pati itong cloud na to. Hindi, nabuhay ah. Push dito sa Guys, yung mga gusto pala sa sumali ng TikTok event natin, meron po tayo sa group namin. Pwede po kayo mag-add friends sa akin, tapos chat nyo lang po ako para sa TikTok event. Shoutout po kay Owa Dume. 500 load po yun sa mananalo. Yan, si Joshua na yun. Menges. Nakakabawi po yung red team natin sa push ah. Shoutout nga pala sa mga nagdodota dyan. Pinapa-shoutout ni Owa Dominguez. Owa, pwede mo ako i-chat sa tungkol sa Dota.
Ay, Rason, TikTok na Lods. Oh, makakabaw yung blue team natin dito mga Lods. Patay si Chu. Mga idol, para sa TikTok event natin, pwede nyo ako follow sa Ice Dream TikTok. Tapos, chat nyo na lang po ako add friend sa FB para sa ano natin. Sali ko sa GC. Tapos sa group sa FB. Tapos sa Dota naman, pwede nyo ako i-chat. Ice Dream po. I-comment ko po para ano, para malaman nyo yung TikTok ko. Hindi na nakikita. Silvano, nagsisigway. Napupush na rin po yung ano. Hindi na napapansin ng red team. Waiter! Waiter! Waiter, Alfonso please. Oy! Shoutout sa viewers natin mga Lods. Stay strong po tayo mga Lods. Pagkatapos nito, Yes. mag-roroleta na tayo. Yes, sir. Kailangan ulit ah. Anong oras? Ayan, sila sa mid lane, no? Nagkakainita na rin dito, oh. Hindi nalala ang bot, oh. Puro ano na. Si Chun, sumisigwi si Chus. Yan naman, oh. Nag-dollar naman ng red. Nag-post na sa, ano mo, TikTok. Yan. Ayan, may kagil yung ating, ano. Makabawi yata dito yung blue team, ah. May posibilidad na matalo dito yung, ano, red team. Titingnan natin kung matatapos na to. Uy, nasa pool pa yun. Tingnan natin, tapos na to. Parang tapos na, tatapusin na yata mga Lods. Yun, nanalo na ang blue team mga Lods. Congrats! Oh, ayun Lods. Talo yung kaping barako. Tapos yung panalo, Revitizer ba yun? Revitalizer po nanalo mga Lods. Ano pa yung mga ano, paparolita na ba tayo? Itang Lods, pasok na sa semi. Ayun na mga idol. Magro-ruleta na naman tayo mga idol. Yun yung mga pinaka-inaabangan ng mga viewers natin, ruleta. Okay? Ililistab lang po natin yung mga mananalo sa ruleta natin.
Maglilista na po tayo ng mga mananalo sa ruleta. Wait lang mga idol ah. Titingnan natin yung mga Leonard Abay. Leonard Abay. Nandito ba? Leonard Abay. Wala. Wala. Abay, next. Sino po ang mga malilista natin? Sino Ito. yan? Meron. Tingnan muna, Joseph. Tingnan mo kung nandiyan si Meron. Joseph. No, wala. Ayun, meron si Joseph. Joseph. Ayan o. Oo, meron yan. Meron. Oo, yun siya. Sino? Si Camille Plumantes. Camille Plumantes. Tingnan mo dyan. Wala pa. Okay, lista natin yan mga idol. Si Camille Plumantes. Eh, Camille Plumantes. sana. Luman. At saka si Jamil. Lista natin si Jamil. Meron malata kang Jamil. Wala pa. Lista natin si Jamil Amanda Pineda. Mali. Double L. Oh, Jamil. Amanda. Pineda na lang. Pineda yan ah. Oh. Pineda. At sino pa? Si Christopher James. Christopher James. James. Tapos, sino pa mga lord? Sa mga idol. Okay na yan mga idol. Send ko na ba? Send mo muna. Wait lang. Itamin ko muna yung cellphone ko para... Comment nyo lods kung wala kung ano, kung sino pa yung wala. Wait lang. Kung wala yung pangalan nyo, comment lang kayo mga lods. Yung si Chad, ML. Meron na siya si Chad. Meron na yan. Meron na. Tapos, hanapin ko lang yung ruleta natin dito. Nandito yung link ng ruleta. Si Lex, Yuan din, meron na ba? Meron na si Lex. Tropa ko eh. Hindi pwede mawala yung mga tropa. Titingnan po natin mamaya mga lods sa ano, ruleta kung sino pa yung wala. Wait lang, Lods. Hinanap lang po natin yung ruleta natin at magro-ruleta tayo. Saan na ba yung link ng ruleta? Wait lang, Lods ah. Yun! Ayun! Ito na mga lods. Siyempre, di-delete po muna natin yung ruleta natin. Lods, wala pa po. Hindi pa natin na ano pa. At saka si Jay Rason. Inaayos pa po natin yung ruleta lods. Ayan. Comment po kayo mga lods kung sinong wala po sa Kaya pagpapakita ruleta po ulit natin. natin mga nasa ruleta. Wag. Dito. Huwag mawawala. Hindi. Si ano po, yung talo po yung Rehabilitizer. yung rehabilitizer. Lods, semifinals bukas, Lods. Rehabilitizer. Ay, bukas, Lods.
5 day natin na stream, dun yung semifinals. Okay na po, okay na. 17 viewers lang tayo mga lods. Yung pong wala po sa stream natin, at nanalo po, hindi po siya makakatanggap ng 200 load. At another, po tayo, Roleta. Pag wala pong mag-comment sa stream natin na nanalo siya, ibig sabihin nun, hindi siya nag-stay sa stream natin. So, ibig sabihin, magro-roleta tayo. Okay po ba, mga Lodi? Okay? Hindi, Clyde, yan, isali, nanood kasi mga yan. Pero pagka wala sa stream natin, hindi nag-comment, hindi na yan. Hindi makakatanggap ng 200 load. At another natin spin. Isashuffle natin yan, idol. Sino pa yan? Camille. Meron na yan, meron na. Mayroon na si Camille. Oh. Wala. Nilistock na yan kanina. Wala. Wala si Camille. Kailangan ilista natin yan. Camille. Camille Lomantes pala yan. Yan na, doble-doble siya. Oh, Ayun pala, Camille Lomantes. marami na. Nadoble na siya, nadoble na. Sorry mga idol. Nadoble siya. I-shuffle natin siya mga idol para walang halong pang dadaya o mga 17 viewers lang tayo mga lods. I-shuffle natin ng marami yan mga idol para walang daya. Uy, lobat na ako. Do not turn on yan. Sige, stream na, natin. Start na natin to mga lods. I-spin na natin yan mga idol. Oh. Sana manalo kayo lods. Pero ako yun. Game. Para nga pala sa mga natin, mananalo. Okay lang magbalato sa akin. Ayun na. Umiikot na po na yung ruleta natin. Uy! Okay, may first winner na po tayo. Si Lexter Serra Calderon. Siya po ang nanalo ng 200 load. Okay? Bura na natin loads yan. Bura na natin. Baka makadoble pa eh. Remove. Yan. Isa-shuffle po ulit natin. Dalawa lang po ang mananalo mga idol. I-speed na po natin. Si Maricel Atok. Okay. Remove po natin yan. Tapos pupunta po tayo sa comment section natin para makita natin yung mga active mga idol. Titignan natin kung nandito pa sila mga idol. Titignan natin. Titignan natin kung kung nandiyan pa yung mga idol natin. Tapos si Maricel.
Ha? Oh, parang wala. Yung si Marcel. Pero yung Lexus Serum, nandyan pa. Shoutout po kay Lexus Serum. Nanalo ka ng 200 load. Hindi, yung... Yung ano pala, yung Dave Inc. Siya po yung in-check yung pangalan. Tapos yung si Luffy po yung profile. Yung in-check po yung ano. Parang wala sa stream natin yung load. Parang maano pa natin ah. Comment po yung ano, nanalo sa ating ruleta. Maricel Ing. Nasaan na po kayo? Maricel Ing. Ah, wala load. Wala. Bibilangan na natin load. Parang wala kasi, hindi nagko-comment. Yun yun, yun oh. Yan yun. Yun nga. Yan. Tag mo yun. Wait lang. Sir Gian, wala po yung ano natin. Yung si Marcel Ing. Yung nanalo po ng 200 load. Hindi po nag-comment. Paano po yan? Wait lang po natin, idol, yung mga ano natin nag-comment sa yung reply ni Bilangan na yan. Bilangan okay. Spin ulit, Pops. Oh, yan. Spin na ulit po tayo. Spin na. Okay, spin po ulit natin nang walang problema yan. Bura natin yung nanalo. Sino ba yung nanalo? Si Eng. Dave. Hindi si Dave, si Maricel. Dave Eng. Dave Eng. Ikaw at saka si... Hindi na ano mo na. Remove mo na yun. Na-remove na. Okay. Spin natin ulit yan. Raffle. Shuffle mo ulit. Shuffle. Shuffle natin yan, marami. Shuffle natin yan mga idol para walang daya na mangyayari. Ayaw ko na magkadayaan dito sa stream natin. Gusto ko pair tayo lahat mga Sige, viewers. game na. Ako naman pipindot oh. Pipindutin ng Yan. livecaster ko yan. Oh. Sky. Jay and Sky. Trupa ng admin natin yan. Wala tayong Comment. palag dyan. Comment po tayo, sir. Ma'am. So, yung nanalo po sa atin, si Jay and Sky. Iano po natin. Comment sila. Screenshot mo, pre. Wait lang.
Paano yan, Sir G&J? Wala yun po yung admin natin. Nanalo siya. Okay po, tapos na po yung stream natin. Maraming salamat po sa inyo sa mga sumali, sa mga nag-stay sa stream natin. Maraming salamat po. Wala, At saka bukas po, meron pa po tayong pa-load giveaways. At saka sa... At Uy, saka sa... spin mo ulit daw. Spin mo na lang ulit daw. Ha? Spin mo ulit. Paps, ako na bahala dyan. Spin mo na lang ulit. Ay, sorry. Remove mo. Oh, spin daw ulit natin. Sorry. Okay, sorry na. Ang taas. Sorry na. Yan. Okay. Or, shuffle ulit po tayo mga lods. Shuffle. Sorry na. Isi-shuffle po ulit natin mga idol. Shuffle Sige, natin pindutin yan. ko na ulit. Tapos pipindutin na. Napindot na pala. Yan. Okay, Nesha. Mukhang wala ata. Pag nandito si Nesha, panalo kayo. Munti ka. Yes, Sinesha. Uy, ayan na si Sinesha. Ayan. May Nandyan nanalo po. pa na po tayo ng load. PM. Okay na. Thank you po sa natin, sa panonood po natin. Bukas po ulit. At saka don't forget, sa day 5 natin, may pa-skin giveaway tayo. Sponsor yan. Maraming salamat po sa sponsor natin, si G&J. Screenshot mo. Screenshot natin yan. Sige, ano man na kay sponsor natin. Maraming salamat po sa mga admin natin, si Evo at saka si Ice. At saka sa sponsor natin, si G&J. At saka maraming salamat rin po sa sumusuporta sa stream natin, guys. Maraming salamat po, idol. Sige po, guys. Thank you po. Bye-bye. Bukas ulit po. May load ulit po tayo, guys, bukas. Don't forget, 8 p.m. po. Ipapakita ko sa inyo yung gallery ko para hindi kayo malugi. Yung gallery natin diyang lollipop. Yung gallery natin Ayan yung album. may lollipop. Oo. End na natin yan mga idol.